Merry Christmas di ay, oo. Karon, December 25 na no, ang oras karon is 12 kapin na. Pag wala lingaw, mingaw ka din sa among bukid. Actually, naguli ko sa bukid na mo ngayon is, for today's video is going to be wala lang, make-upan lang nakako ang friend. Oo, natay kauban karon si, pasok. She is my childhood friend. Oo, ana dyan, silingan magud mi sa kabukiran. So, mo to. Napag-gihat gift sa iya karon. Price na to siya, guys, kung sa tagatag. Kabalo naman sa tagatag. So, make-upan sa to siya before na magsugod ay. Para fresh po siya pagkuha niya, pagdawat niya sa ako ang gift sa iya. So, excited na kayo kung mga day. Oh, di mag-all. So, atong makeup karon is mo lang. Fresh lang, pero pang everyday man siya kamo kadalag makeup kit, you know. So, mo to siya, guys. Talented siya. Nindot po. Kaya siya po yung mabuhat sa makeup. Actually, ay sa ipailalit. Mama, natika o yun. Ipailalit na day mo. Si Kuan Day siya go. Ipailalit day. Hi, I'm Tata Rolida. She is Tata Rolida and 19 years old from Rosario Agusan del Sur. So, ibotan na to siya sa maabot na eleksyon. Ito. Kan siya, ika nang ginawa. Ay? Laf, yabo eh. So, maraming sa oras dyan ay hatag na dyan ako siya ang gift. Sabi ay bilian kay ka. Loy, sana all may regalo. Oh my God. Yes, sige tamalit siya tangyos kay. Kaniyons, ako pa na sa inyo. Kalman ko. Maka-picture ni Jun kag taman-taman. Kaniyons, pwede na kayo kapag Instagram mabot na kayo pag-conscious. Ay, picture. Ay, murag, makakuha na dyan kag mga larawan ano yun sa mga lami, mga ano dyan dyan. Nung sa din na yun, cellphone. Ba't lang yan? Sa gana dyan na yan. Try lang. Dito ay, kasi message yung Zay. Sana all. Ihatin ako si Manzay. Ramdam, kap-kapan na dapat kap-kapumon. As is. Ayos sa Lily ha. Antay dyan ka rin. So, ayos sa As in cellphone. Yun lang ko yung cellphone. Ops, ayos sa Lily. Speechless. Ops, speechless. Kaya dyan ka. Say makuha ni mo. Say ma... Okay, message ko na. Kinasing-kasing ba? Laban sa kinasing-kasing. Diba nyo ko nag-expect na yung regalo sa ako. Taon ako. Wala yan. So, dapat sa... Ginaw, yun, so excited na ako, day. Sunod ng message pag ma-abrahan ko na. Full talent. Ang rapper. Hilaman ako ng rapper. Asin! Ay, ipakita sa ay sa abrihi. Ay, ang price na price yots. Lo, excited lang yun. Magalan na kayo. Ay, ayos. O, ganun ko. Mag-abri na rin ka dito. So, wala pa kayo speechless. Kasi hindi. Excited naman kayo. Kasi di niya tinuod. No. Dahil nga na, naman siya gluma lang ang quad camera. Hindi po tayo maka-afford na ng quad. Uy ka na. Brand, hindi pwede po tayo. Mas matagal tayo ang cellphone. Lulma ko. Nagmali ba siya? Nagmurog siya. day. Ay, uy! Masama ni Uyot! Masa di ay? Ipakita. Kasi problema anak mga day. Ganito lagi Kasi kayo. problema anak, uy. Sama ni Uyot! Apps man na. Nga crack. Wala di ka kuha na ng crack na apps. Dapat di ka magkuha na apps. Sama na Uyot. As in, buakon siya Yots. iPhone ni Yots. Dings, ilog siya mo dings. Buakon pa di pa magpakuha. Bago pa kaya na siya yots. So, unsa ni? Tapa na yung mga anak. O, iPhone yun na siya rin. Ay, clear siya na. Dahil na. Mga ito mga dyan, murag success ang atong prank sa atong friend ni. Murag sunod na ako maka-sponsor sa imo mga iPhone mo. Hindi ko tayo mag-all. Kawa siya gana, dings.
Makagawin magpasko dahil. Ayo dahil. Siguro pa ako Pasko. So, mo to mga guys. Thank you for watching the I know. See you in my next video. Bye. Follow me.